singing. Hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey mama, we're gonna be alright. Dry those eyes. Hello guys, welcome to my channel. Nandito ako sa aking room. Nag-prepare ako ng glucose monitoring kasi yung partner ko is mataas yung sugar at saka cholesterol. So kailangan ko munang i-test itong glucose monitoring ko bago ko siya i-test mamayang gabi. So i-share ko sa inyo kung paano kumuha ng kung paano natin ma-check yung sugar natin sa sa glucose monitoring natin. So ipapakita ko sa inyo guys. Ito yung glucose monitoring natin. Ayan. Ayan. Tapos ito yung pin. Ayan siya. Actually, may na dito. Nilagay ko na yung needle dito sa loob. Ito yung needle niya. Ito siya. Tapos ipasok mo dito siya. Ayan siya, oh. Tatanggalin ko muna. Ayan siya, guys. Ayan. So, nakalagay na siya. Naka-ready na. So, ayan. Balik muna natin ito kasi hindi pa ito gamit eh. Nag-aral kasi ako ng caregiver guys dito sa Dubai. Kaya alam ko kung paano kumuha ng glucose, ng blood pressure. Kasi nag-aral ako ng 6 months na caregiver dito sa FI, sa Filipino Institute. So, magwawash muna tayo ng ating kamay ng alcohol. Ayan. Tapos, kuha tayo ng strips. Ito yung strips. Ayan siya. Ilalagay natin siya dito sa dito. Tapos makikita nyo na yung ayan. Ayan na siya, yung dugo. Lumabas na. Tapos iano natin. Ayan siya guys. Makikita nyo. 101 yung counting ng sugar ko. So, I think hindi siya mataas yung sugar ko. Nasa lang siya. Nasa normal lang siya na counting. Normal lang siya. So, ayan. Mm, 101. So, tapos na tayo. Ayan, i-ano na natin yung finger natin. Tapos, tanggalin natin to siya. Lagay natin dito. Tapos ganyan yun.
glucose. Tapon na natin siya sa basura. Why you're so hard? Yan na natin siya guys kasi ano na eh, medyo nag-stuck siya. So ganun lang siya guys ang pagkuha ng glucose. So thank you for watching guys. I hope nakakuha kayo ng learning doon sa ginawa kong glucose monitoring. So pwede na kayong bumili ng ganito yung glucose kasi hindi naman to siya mahal. Nasa mga, ewan ko lang, mga siguro hindi lang siya nag 100 dirhams. Oo. Kasi isang set na yan siya eh. Ito yung bag niya oh. Tapos nandito na yung ito, yung glucose monitoring, tapos ito strips dito, tapos itong needle dito, tapos ito siya kasama na. So anytime pag medyo tayo sa sarili natin parang hindi mo na sure kung yung yung sugar mo pwede tayong mag glucose monitoring.